Iba't ibang lugar sa Hilagang Luzon, namumutiktik na sa mga pailaw at dekorasyon. Ilang araw bago ang Pasko. Tunghayan sa report. Nagniningning ang Christmas tree sa Laoag City, Ilocos Norte. Nagkaroon ng Christmas Lantern Parade. Agaw pansin din ang iba pang Christmas decorations sa Aurora Park. Pinailawan na ang malaki at eleganteng Christmas tree ng Vigan City, Ilocos Sur. Gift-giving ang tema ng disenyo ng Christmas tree. Formal nang pinailawan ng Paseo de Belen sa Dagupan City, kasabay ng pagsisimula ng Dagupan City Fiesta. 12 naglalakihang Belen ang tampok sa Paseo de Belen. Atraksyon ng handicraft-inspired na giant Christmas tree sa Manaoag, Pangasinan. Makukulay at kumukuti-kutitap ang mga palamuti sa Christmas tree na gawa sa ratan na pangunahing materyales sa paggawa ng mga produkto sa bayan. Inabangan ng ilang Pangasinense ang formal na pagpapailaw ng iba't ibang dekorasyong pampasko sa Provincial Capitol Ground Plaza sa Lingayen, Pangasinan. Nagningning din sa ganda ang naglalakihang Belen na simbolo ng Kapaskuhan sa Kapitolyo. Trace De Leon, 1 North Central Luzon.